Hello guys, so medyo tinanghali ako, no. So eto, nadaanan ko lang, no. Eto, napakyaw na ni sir. 3 unit Honda Beat. Puro Honda Beat ba yan, sir? Yes. Okay, puro Honda Beat. Halos okay pa, sir. Guys, may mga konting gas-gas lang. Madali na diskartehan yan, no. So ayun, may mga issue lang yung seat cover nung nasa gitna. Pero halos, panalo. So sir, magkano inabot nitong 3 unit? Tatlo na to, bali, hindi ko lang nakuha. 60, oh. Murang-mura dito sa Meal cake. Bunlo. So budget na budget meal, guys. Seat lang 19. 19. Ito 16. 16 lang, guys, oh. Ayun, 25. Grabe naman. Parang namili lang si sir ng ulam sa palengke. Grabe, be. Pero nyo, guys, branded, oh. Honda Beat 20 lang. Kaya si sir, siya yung kumakyaw ng 3 unit.